If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning guys! Andito na naman tayo, magluluto na naman tayo ng pananghalian at ito ay mga gulay. Ang kasama kong nagluluto ay si Kuya JR. Siya ang nagpiprito ng mga talong at nagbablanch ng okra. Ito siya guys, concentrate na nagluluto. Ayan ang talong, pulang-pula. Ayan naman ang okra, ay kumukulo-kulo. At ako naman ay naghihiwa ng mga lamas para sa ating sausawan. Nahiwa ko na yung mga kamatis at ngayon ay ang luya at meron na rin yung sibuyas bombay nakasama at ngayon ay limonsito. Ito'y pinipiga ko na para sa ating sausawan. Masarap ito para sa ating talong na pinirito. Ito guys, at piniprepare na natin ang ating mesa. Hinati na natin ang ating sausawan para sa dalawang hati. Ito naman si Kuya JR ay naglagay ng sili kasi mahilig din sila sa mga sili. Ayan ang ating okra. Napakasarap tingnan ng ating okra na naka-blanch na yan. Ang sarap-sarap niyan. Maraming kakainin natin. Makakakain tayo ng maraming kanin nito. Ayan, at ilagay na natin ang talong na pinirito sa ating mesa. Wow, ang ganda ng tingnan. Kukunin na naman natin ang kanin para mailagay na rin natin sa mesa. Si Kuya JR kasi mahilig din yan siyang magluto at magaling din yan siya magluto ng mga ulam. Maganda ang mesa tingnan kahit hindi man ay mamahalin ang ating ulam. Pag ito'y ating na i-arrange ng mabuti, maganda na tingnan ang ating hapagkainan. Ayan, nilagyan ko na ng pot holder para mailagay natin yung mainit na kanin galing sa rice cooker. Ayan, si JR naglagay na rin siya ng mga plato para kami ay makakain na. Halina kayo at sabayan nyo kaming kumain. Kumain tayo mga kaibigan. Kapag ganito ang ulam, ako'y talaga'y nagkakamay kasi masarap ang magkamay pag ganitong mga ulam na blanch na okra at pritong talong. Masarap itong magkamay. Ayan si Bunso Elijah, sumama na rin sa aming kumain. Maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli, sana i-like niyo ang video ito, mag-comment kayo at mag-share at mag-subscribe. Maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli nating mga upload na video. Maraming salamat po. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.